Magandang-magandang araw mga kaibigan, Luzon, Bizanyes at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW. Kumusta? Kumusta po kayo? At syempre, atin din pong binabati ng isang mapagpalang araw ang ating mga kabatid na mga ka-business at mga kapapi. Good morning po! Kumusta po kayo sa mga panig ng mundo? Well, ito na naman po muli si Taong Gala, isang panibagong reaction video. At sa araw na ito, bigyan po natin ng reaction itong part 3 ng naganap na pagkikita ni... Power Ranger at ni Ate LB ang ganyang asawa. Dito po ay binigyan sila ng pagkakataon na magsulo. Pag-usapan nila ang dalawa yung mga bagay-bagay upang sa ganun ay uh, mailabas yung kanilang damdamin. Pero mga kaibigan, bago po tayo magpatuloy, hilingin ko sana sa inyo. Pa-follow at subscribe naman po tayo, Kabusiness Official, Papa Dins TV, and Kabusiness Family. Sama na po natin thinking body mga kapatid para po naman uh, updated kayo sapagkat sila po ang ating binibigyan ng reaksyon. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yeah, taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, Salamat po na marami, God bless po. Okay, uh, balik po tayo mga kaibigan sa ating pong... Pawasan uh, natin yung iko, ang lakas ano. Balik po tayo mga kaibigan dito po sa ating pong reaksyon. Eto na nga po yung nangyari. So, isa pong nakakabitin na napagkakataon yung kanilang pagtatagpo. Panoorin natin ang munting clippings ng video ito Bakit? Para sa ba Oh. Ito yung sinasabi natin mga kaibigan. Although nagpapakita si Ate ilbi ng ng kabutihan, ng ka, pagiging malumanay, hindi ho ba? Pinakita niya yung kanyang pagiging malumanay doon sa usapan nung pumunta siya kila ka business nung pumunta siya at nag-usap sila ano po naging malumanay din yung anang, kanyang anak nung pumunta pero dito po iba na po kasi ang pagkakataon na nagkakaharap kayo eh dito lalabas yung natural na emotion pero sa ganang pagkakataong ito, di ho ba? Yung mga pakitang tila nandyan pa rin yung may, may kunting galit na mayroon pa rin paglalambing at pagmamahal. Kasi, di ba? Inano lang niya yung bulaklak eh. Parang tila ibinabalik niya yung bulaklak, hindi ho ba? Sorry mo. Sorry na Malimutan natin yung nakaraan. Uh -huh. Alam ko naman may pagkakamali ako, malaking kasalanan ko sa iyo. Pero ito. ito naman ako ngayon humihingi ng kapatawaran mo. Simpleng peace offering lang yan na... Okay. Simpleng peace offering lang. So, yung bulaklak, ibinigay ni Power Ranger as a peace offering. Parang uh, pakikipag... Pagkakaroon ng parang opening lang doon sa kanilang reconciliation. Sana humihingi uh, ng pagkakataon sa'yo na bigyan mo ulit ako ng chance para pagkita sa'yo na hindi ko kaya na wala kayo. Yo, hindi ko kaya na wala kayo. So, sa puntong ito mga kaibigan, alam niyo po, nabanggit pa dito ni Ate Ilby na pasensya ka na. Kasi sa tuwing nakikita kita, nagpa-plasmak, bumabalik sa aking kaisipan at kamalayan yung mga nangyayari. Katulad ng sinabi natin doon sa, sa unang reaction video natin, ito yung pinaka-aabangan natin eh. Una, yung tinatawag na, yung pumbang tinatawag ng mga deepest why. Yung mga tanong, tanong sa puso ni Ate Ilby, bakit nangyari, bakit nagkaganon? Madaming bakit na lalabas dito eh. Di ho ba? So para sa akin, uh, ang payo ko kay Power Ranger, para sa akin mga kapatid, ang mapapayo ko kay Power Ranger, kailangan ipakita niya na talagang totoo siya doon sa kanyang pagbabalik. Una, hindi naman magiging sapat. Siyempre, yung bulaklak ni Hubay, hindi po na magiging sapat yon para sabihing okay na ang lahat. Kasi sabi nga ni Ate Elby, sa tuwing nakikita kita, bumabalik sa aking kaisipan at kamalayan yung mga nangyari. At it's normal sa isang babae. Lalaki ako pero alam niyo po ang damdamin ng isang babae na uunawaan natin na hindi ganun kadali ang paglimot. Higit lalo matagal na panahon na nasaktan si Ate Elby. Ang pinakamagandang faktor lang dito, una, nandyan si Alex. Si Alex na anak nila, na siyang kumbaga tagatimpla sa emosyon na nangyayari sa dalawa. Sinasabi ni Alex, pa huwag kang mag-alala ito, kita. Meaning may kakampi siya rito. Pangalawa, na nagiging niya, kakampi ni... Hindi man sinasabing kakampi, pero katulad ng sinasabi ko, yung pumapagit na sa dalawang uh, komplektadong uh, emosyon na ito ni Power Ranger at ni Ate LV. itong komplek ng kanilang dalawang uh, kumbaga, emosyon ay nandyan ang kabisnes family. Nandyan si Mr. Kabisnes, si Mrs. Kabisnes na kinikilala at mataas ang respeto ni Ate LV. Malaking faktor po sa bagay na yan. So sa ganitong pagkakataon, kailangan lang ni Power Ranger ng pagtyag Now, balik tayo doon sa kwento. Sobrang nakaka-excite itong kwento kasi kung mapansin ninyo, dalawang bisis tayong ibinitin. Dalawang beses tayong ibinitin. Yung bungti ka, nasa climax na, daladala -dala mo na, bit-bit-bit-bit mo na yung emotion mo sa climax, yung parang nanunood ka, na tila nararamdaman mo na o nakakakonekta ka na sa mga sinasabi ni Ati Elbe, naluluha-luha ka na. Pero biglang nag-flashback. Inilagay po yung bago nangyari yon di ho ba? Bumalik ang, ang video doon sa pagkakataon na inaalala at sinasariwa ni Power Ranger yung mga nakaraan. Sobrang napakagandang ah, pagkakagawa ng video niyan yan. Sobrang napakaganda. At din yung pangalawang sinabi natin, yung pagpasok ulit ni, ni Alex man, dyan na yung mga pagkain, di Huba na hindi natin sinabi na kasi may may, may proposal si Ate LB. 'Di ba? Sinabi niya, "Okay, anak ka. Uh, ama ka ni Alex, anak ka ng anak ko. Ganito na lang, pwede kang pumasok dito." Pero yung tungkol sa atin, saka pumasok naman itong si Alex. <laughs> yung bang parang Huh, nandito na ako eh, bakit Naka-business naman. Oh. Pero ang ganda. Kasi yun yung tinatawag na parang hanging na andyan ka na pero idinadala ka sa climax. And then the next story, ang sumunod na doon ay yung kumain sila ng pansit. Tapos si Ate Elvi biglang nag-enjoy, no? Naging masaya siya sa iba't ibang katauhan ay pinakita ni Borno, Oo. Oh, naglabasan na doon sila babalo no si Diaz lumabas na doon di ho ba? so naging kumbaga kung ito dito ay medyo malungkot si Ate LBA sumaya si Ate LB doon then the next is ito pinakamaganda na dapat pakaabangan natin yung last sequence di huma yung last po doon ay nandoon si Alex nandoon si Ate LB nag-uusap at sinabi nilang sa inyo po bang pwedeng pumasyal? Mamasyal naman tayo. And naalala nila yung sa parting subik na sabi naman ni Ate Ilby, di ho ba doon tayo nagkita noon? Napakagandang uh, pagkakataon nito. Alam niyo kung bakit? Sa ganitong klaseng may komplekto ang bawat isa, mainam po na nababalikan yung mga punto na masaya silang dalawa. So kung matutuloy ito at pupunta sila doon sa lugar na yan, alimbawa, papasyal sila doon, makakatulong ito para mas lalong mapagaan yung kaluuban ni Ate Ilbe. Yung mabigat na binibitbit ngayon ni Ate Ilbe ay mapapagaan. Pangalawa, isa yan sa isang pogi factor. Para, pogi factor yan para kay Karen Jan, Para kay Karen J. Alam mo kung bakit? Kasi parang nga gusto niyang dalhin si Ate Ilbi doon sa sa umpisa, ipina-flashback niya doon sa umpisa na nanliligaw siya. And at the same time, ngayon nanliligaw uli siya. Parang parang ang sarap pa tingnan niyo no, no, dito tayo nang uh, dito tayo nabuo, nabuo ang pangarap natin sa lugar na ito, ngayon nandito uli tayo. O di ba ang gandang uh, ang gandang uh, ganon? So, papakaabangan natin. Pero ababol mga kaibigan, dito sa kwento na ito, itong part 3 na ito, may aral din tayong mapupulot. Na una, hindi madali ang paglimot sa sugat na itinadhana ng, mara, ng, ng, ng matagal na panahon. Ngunit ang isa sa pinakamagandang pagkakataon ay ang pagbibigay ng isang uh, minsahi na pwedeng mangyari sa hinaharap ang pagkakabuo ng kanilang pamilya. Ang kailangan lamang dito ay isang matyaga at isang sinserong pagpapakita na totoo at tapat tayo sa hangarin na maibalik ang ating pamilya. Power rin Doon po ang pinaka mabisang pamamaraan na kailangan sincere tayo. Kailangan maipakita pa natin mas higit pa natin maipakita na tutuo ang ating hangarin na mabuo ang ating pamilya. Added factor tulad ng sinabi ko, maganda, maswerte siya, may anak siyang nakabuck up at may kaabis siyang nasa likuran din. Sa lahat ng dumaranas ng ganitong pagkakataon, minsan hindi pare-pareho ang magiging resulta. Mapalad lang si Power Ranger dahil sa ganitong pagkakataon, dinala ang kanyang paa sa tamang tao at tamang lugar upang ipamulat sa kanya. Pa, ipamulat sa kanya na panahon na para itama ang isang mali. At pagkatapos ay naging added factor doon yung kooperasyon ng kanyang anak. Maraming maraming salamat, Power Ranger, sa adhikain na mabuo muli ang iyong pamilya. Isang inspirasyon nito. Ilan bang pamilya ang dumaranas ng ganitong klaseng sitwasyon? Nagkamali man siya sa parteng dulo, mayroon man siyang nasaktan. May pagkakamali man siyang nagawa, pero at least at the end of the day, hindi pa huli para itama ang mali <laughs> Abangan po natin ang uh, napakagandang istoryang ito. Ano nga kaya ang mga ending? Pero bago po tayo magtapos mga kaibigan, gusto ko lang i-congratulate ang production ng Kabisnes. Mula po sa umpisa hanggang sa ngayon, part 3, masasabi kong napakaganda. Napakaganda po ng pagkakagawa ng video. At pinaliwanag naman ni Kabisnes na ito po ay kwento ng true to life story. Kumbaga uh, parang reenactment lang doon sa actual na nangyari. Para masubaybayan natin o ma-deliver sa atin kung ano man yung kanilang napag-usapan. Dahil it's normal naman na alaba namang nag-uusap sila, nakakamera. Alaba namang nag-uusap sila ng isang masilang usapin ay eh, mayroong nakabantay na rinig na nagkakamera, di ba? So, napakagandang idea ito. Saludo ako kay ka-business at sa production na at least binigyan nila ng uh, pagkakataon na masulo ang pag-uusap and then dinaan nila sa reenactment upang sa ganon ang lahat ng mga taong nakasubaybay pa rin sa kwento ni Karen G, ay masundan pa rin natin yung behind the scene na nangyari. Sobrang ganda at sobrang nakakataba ng puso ang uh, pagkakataon na minsan may isang taong nagkamali, na minsan may isang taong binaliwala ang kanyang pamilya, pero sa dulo, na-realize niya ang pagbabago nang dahil sa mga nakita niya sa kabisnes at ngayon ay pinipilit niyang buuhin muli ang ganyang pamilya. Ano man ang mangyari, ano man ang ending nito, mga kaibigan, pero ito ay tatatak sa kwento ng pamilyang Pilipino sa lahat ng mga kapatid nating mga OFW at sa lahat ng mga nakakakita nito na mayroon pare-parehong karanasan. Dalangin ko na sana maging kapareho din ang ending natin sa kwento ni Karitche. Nababasa ko at nararamdaman ko na magiging maganda ang dulo nito. Nababasa ko at nararamdaman ko na magiging maayos at mabubuo muli ang pamilya ni Karitje. Bakit ka mo? Dahil doon sa mga hakbangin na gagawin niya at sa tingin ko kung hindi naman magbibigay ng malaking pag-asa si Ate Elvie ay doon mismo sa usapin niya. Tatapatin niya si Kuya na wala ng pag-asa mabuo pa muli. Well, Nakaka-excite ah, ano po mga kaibigan. Salot, ka-business family, sa production, kay uh, Div, kay Thinking Body, sa lahat ng mga editor. Napakaganda po ng pagkakagawa ng video nang sa ganun naman ay makita ng mga ka-business family yung behind the scene. Maraming maraming salamat po. At syempre, hanggang dito lang po muna tayo mga kaibigan sapagkat aabangan natin yung pinakadulo nito. Pero bago tayo magtapos, Akin pong iiwan sa inyo ang salitang, minsan, hindi po masama ang pagtatama ng mali. Ang kailangan dito ay ang tunay na acceptance, proseso sa mga pangyayari. At syempre, yung tunay na pagtalikod sa mali para tahakin ang daang itatama. Please do connect and follow mga kaibigan, ka-business family, ka-business official. And of course, Papa Dins and Thinking Buddy. Huwag niyo rin pong kalimutan uh, ang iyong abang linggo. Taong gala. Hanggang sa muli po mga kaibigan. Paalam, pansamantala.